Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayo? Kung bago ka pa lang or napadaan dito sa aking channel, please subscribe po and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na bagong video. So just keep on watching. For today's video, ituturo ko din sa inyo kung paano ito gawin. Yan, kung anong apps ang inyong dapat downloadin at kung paano gamitin. So yan guys, and I'm sure matutuwa kayo dito. Ayan guys, punta lang tayo sa ating Play Store. Ayan, then type lang natin ng no. So guys, download ko na, open na lang po natin. So yan, ito guys yung makikita mo pag download mo na siya. So yan, ito yung page natin. Haggard pa si Lola, Haggard. Okay guys, so kung gusto mo pong ilagay sa cartoon, so punta lang tayo dito sa effect. Ito pong effect. Ayan, click mo lang yung effect. Ganyan guys. Ito guys, itong snow, marami din po siyang gamit. So ayan, may mga ganito din siya na effects. Ayan, pumili ka lang guys kung ano gusto mo. Ayan. Marami po dito. Hindi lang puro cartoons. So, ayan. Meron pa rito guys. Halang mamili kung anong gusto mong gamitin dito. So, guys, yun. Marami din siyang gamit. Hindi lang po siya sa cartoons. Ayan. Pwede ka rin mag-selfie na may mga effects. So, guys, ito naman yung sa cartoons po niya. Try po natin ito. Ayan. Diba guys, ang ganda-ganda natin. Try lang natin, ha? O, diba guys? Ganda niya, diba? Cartoon na tayo. Ito naman po yung isa. Meron pa dito. Itong iba. Ito. Is yung face mo lang yung magka-cartoons. Ayan. Kung gusto mo yung buong ito, dito yan. So, ayan guys. Nag-cartoon na yung lahat. See? Ang cute-cute ka talaga dito sa cartoon na. Nakakatawa naman. See, diba guys? Pakit muna tayo. Cute. Cute. Ayun lang guys, nakaka-enjoy siyang gawin. Para tayong bata. Diba? Ayan. And ito ba guys, marami kang choices. Ayan, yan. Pili ka lang. Ayan, nag-change siya ng background. Kung gusto naman yung hair, kung gusto mong palitan. So ayan, namimili ka lang guys. Kung anong kulay, yan. Diba ha? Napapalitan siya. Meron din ito guys. Ayan. Asan na siya? Ayan. Ito ba guys, mukhang mukha tayong rabbit. Rabbit ba ito? Ayan. Diba? Pwede ka rin mag-video dito or mag-take ng picture. Take tayong picture. So, yan. Yan po yung picture niya. Okay, save natin. Kung mag-video ka naman guys, so ilong press mo lang siya. Ito guys, kung mag-edit naman kayo, kung yung may video kayo or picture na gusto mo gawing cartoon, so click mo lang itong edit. Ito po. So, yan. So, pipili ka lang ng gusto mong i-edit dyan. Example po is itong hanap tayo.
medyo close up. Example ito po. Okay, sample na lang is ito. Ayan. Then, pinutin natin itong effect. Ayan, then cartoon. Okay, so try natin. Yan, di ba guys? So, wag na. So, yan guys, nag-cartoon na siya. So, check lang natin ito sa baba. Ayan. Then, save po sa taas. Ayan, save lang natin para ma-save siya. So, yun guys, sa video, try natin ito. Itong maikli lang. So, try po natin ang isa. So, i-click natin itong effect. Then, ito kung sa may gilid niya, itong may circle na itong isa yan. Click natin. Para sa cartoon. So, yan. At yan guys, nakatulong sa inyo ang aking... Okay, yan. Saving video. So, wag lang po natin siyang ika-cancel habang naglo-loading po. Hintayin lang po natin matapos. So guys, ito nag-save na yung ating inedit na video. So, tingnan natin. Ayan, ito yung inedit natin. At yan guys, sana po nakatulong sa inyo ang aking video today. Yan. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na video. And thank you for watching. God bless you. Bye-bye! Yan. Ganyan lang guys kadali pong mag-save or mag-edit. Na po siya. Ayan, parang ganito. Long press is pag long press guys is nagbi-video po. Ayan. Ang cute ng eyes ko, kulay blue. Diba? Nakatuwa siya guys. Napakaganda ito kung gagawa ka ng mga cartoon movie. Kung nagustuhan mo pa aking video today, please like and subscribe po. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!